Nilagdaan ng isang kasunduan o Memorandum of Agreement sa programang Province-Led Agriculture and Fisheries Extension System o PAFES sa pagitan ng Kagawaran ng Pagsasaka ng Gitnang Luzon at lokal na pamahalaan ng lalawigan ng Bulacan nitong ika-4 ng Nobyembre. Pamamagitan ng PAPES, we will strengthen our partnerships with the local government unit in terms of planning, implementing, and monitoring different programs and projects. Ito ay pinangunahan ni Regional Executive Director Crispulo Bautista Jr. at Bulacan Governor Daniel Fernando na ginanap sa City of San Fernando, Pampanga. Asahan mo yan mo suporta ng lalawigan ng Bulacan sa implementation ng PAPES para sa ikaginhawa at kaganda ng sektor ng agrikultura at pangisdaan. Ang PAFES ay isa sa 18 estratehiya ni DA Secretary William Dart sa ilalim ng One DA Holistic Approach. Nakita ko ang pagsusumikap ng ating DA. Sa totoo lang, nakita natin ang kaalagaan ng agrikultura. Ito pandemya ito. Inaasahang ipatutupad ang programa sa 16 na lalawigan sa Pilipinas na magsisimula sa 2022. Pinalalakas natin ang unayan ng DA, local government units, mga academic at pribadong sektor upang mapalapit ang extension services sa mga nasa laylayan. Plano ng ahensya na mapalaganap ang implementasyon ng PAFES sa lahat ng probinsya ng Gitnang Luzon. Rica Salas, Agribalita, Central Luzon. Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Face-to-face classes sa piling paaralan nagsimula ngayong November 15. Murang COVID-19 testing dapat isulong ng gobyerno. Pagbibigay disincentive sa mga empleyadong di bakunado, di raw patas, ayon sa PAMCHAM. Women's rights advocate na si Sally Crisostomo Ujano inaresto sa bisa na isang warrant na inilabas noong 2006. At dating Pampanga 3rd District Representative at ex-City of San Fernando Mayor Attorney Oka Rodriguez naghain ng COC para sa pagka-alkalde. Magandang gabi ka rin iyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Nananawagan ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM na paigtingin pa ang Vaccine Information Drive ng gobyerno at pag-aralan ang disincentive sa mga empleyado na ayaw magpabakuna. Ipinapanukala kasi ng pamahalaan na i-shoulder o sagutin ang mga hindi bakunadong manggagawa ang bayad sa antigen o RT-PCR testing. Ayon sa Chamber, hindi ito akmang maging sa pilitan at maaring madamay din umano dito ang mga employer. Narito ang report. Aabot sa higit 50,000 ang bilang ng mga manggagawang nagtatrabaho sa 500 kumpanya na kasapi ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM nitong pre-pandemic. At sa IATF resolution na mandatory vaccination sa mga on-site workers na naibaba kamakailan ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, isa sa naging palaisipan sa mga business leader ng Pampanga ay ang disincentive na pagkarga sa mga empleyado sa gastos sa COVID-19 testing. Sa mga eligible employees na hindi bakunado, maaaring hindi sila matanggal sa trabaho dahil lamang sa rason na hindi sila bakunado. Pero kinakailangan nilang mag-undergo ng regular RT-PCR testing or antigen test at their own expense. Ayon kay PAMCHAM President Architect Nestor Magno, nauunawaan naman nila na ito'y hakbang upang mahikayat ang mga manggagawa na ayaw magpabakuna. Ngunit para sa kanila, hindi ito magiging patas. I think it's still unfair for the workers to shoulder yung expenses ng anti-PCR test, no, before going to work. Pero dapat siguro we have to
then we have to educate them that getting vaccine, as it has been proven now, kumukonti yung cases. And it is also protecting themselves, their loved ones, the family, and of course their co-workers. Giit ni Mangyo, kailangang mapaghusay pa ng gobyerno ang mura at accessible na COVID-19 testing center kung hindi maiiwasan na mayroong mga empleyado na may ibang pananaw sa bakuna. Mas maganda yun na kung masusure din ng gobyerno ang testing ng mga unvaccinated para namang every time they go to the office, although unvaccinated, we know that they are negative of COVID. Samantala, nakaabante na ang business sector sa Pampanga ng mataas na vaccination rollout sa kanilang mga empleyado. Base sa Secretariat Office ng PAMCHAM, bukod sa initial na 9,000 doses na naipamahagi mismo sa mga kumpanya na nagsagawa ng rollout ng vaccination program sa kanilang working area platform, halos mayorya rin umano ng mga manggagawa ng ilang kumpanya ay nabakunahan na rin ng mga lokal na pamahalaan. Ang Pampanga has already vaccinated 63% of its population and 53% have double vax already. And narinig ko na ano na rin yung mga kasama namin, yung mga anak nila, pati 12 years old, na vaccine na rin. Base sa report ng DILG Region 3, 52.35% ang reported vaccination rate sa Pampanga. Katumbas ito ng 563,023 na populasyon na nabakunahan. Samantala, wala pang naibabang guidelines ang IATF sa mandatory vaccination sa mga on-site workers sa Department of Labor and Employment o DOLE Region 3 at maging sa Department of Trade and Industry o DTI Region 3. Umaasa naman ang mga negosyante na bago magbaba ng ordinansa ang mga LGU sa Pampanga ay magkakaroon muna ng konsultasyon sa kanila. Paolo G. Santos, CLTV News. Binigyang din ng pamahalang panlalawigan ng Bataan ang kahalagahan ng pagpapabakuna upang may panalo ng mga Bataenyo ang laban kontra COVID-19. Lumalabas po kasi sa datos na maliit na porsyento lamang ng mga fully vaccinated ang dinapuan ng novel coronavirus at nagpakita ng mild symptoms. Narito po ang report. Muli giniit ng provincial government ng Bataan na malaki ang ginagampan ng papel ng pagpapabakuna upang mapababa ang kaso at bilang ng mga nasasawi dahil sa COVID-19. Sa datos na inilabas ng Provincial Health Office o PHO, makikita na 1.41% lamang ng mahigit 335,000 individuals na fully vaccinated ang dinapuan ng novel coronavirus. Katumbas ito ng 4,725 katao at karamihan nagpakita lamang ng mild symptoms. 98.59% naman o 330,450 katao na kompleto ang bakuna ang hindi nagkaroon ng COVID-19. Dahil dito, puspusan pa rin ang pagsasagawa ng vaccine rollout sa lalawigan. Sa kabuang bilang, higit 420,000 na Bataenyo na ang nakatanggap ng first dose. 129,000 dito ay kasalukuyang naghihintay ng second dose. 29 na vaccination sites ang matatagpuan sa iba't ibang munisipalidad at sa lungsod ng Balanga. Bukod dito, may Vax on Wheels din na programang pamahalang panlalawigan. Layon daw nito na ilapit ang mga serbisyong pagbabakuna sa mga Bataenyong walang kakayahang pumunta sa mga vaccination site. Layunin ng pamahalang panlalawigan na makamit ang herd immunity sa lalong madaling panahon na siyang magbibigay daw ng mas pangmatagalang solusyon sa problema ng pandemyang dulot ng COVID-19. Inanunsyo ni Governor Abet Garcia na patuloy ang pagbaba ng mga naitatalang kaso ng COVID-19 sa mga nakalipas na araw mula sa daang-daang kaso kada araw sa mga nakalipas na buwan, ngayon nasa 2 digits na lamang ang datos. Ang pagbaba ng kaso ay hindi lamang daw sa mahigpit na pagsunod ng mga Bataenyo sa health protocols, kundi ang kagustuhan ng marami na magpabakuna kontra COVID-19. Sa huling ulat ng PHO nitong ika-13 ng Nobyembre, 291 ang bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. 11 sa bilang na ito ang new cases. Sa kabuuan, ang mga nakarecover na ay 27,824 habang umabot na sa 1,185 ang mga pumanaw. Samantala, simula ngayong November 15 hanggang November 30, ibinaba na sa Alert Level 2 ang Bataan kasama ang Aurora, Bulacan at Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Angeles City at Olongapo City. Jennifer Salenga, CLTV News.
Sa pagbabalik ng CLTV News. Puso ng mga Kapampangan, isa raw sa dahilan ng kandidatura ng Lacson Soto Tandem. At ex-PNP Chief Eliazar nanumpa bilang bagong miyembro ng Partido Reforma na takbong senador. Manatiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balita ngayong araw. This program was brought to you by Shore 360. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. The all-new Ford Territory is stunning from every direction in every moment. Impressive design that is distinctively Ford. With 18-inch wheels, spacious interior, and a panoramic moonroof. The all-new Ford Territory. Own the moment. Malapit na! Handa na ba kayo, mga karehiyon, sa mga higante ng siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon, may makatalang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagtitipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan niyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon, dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 4 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website.
virtual kita-kits, mga karehiyon. TTKD was organized by our former mayor, Eduardo Pamentuan, last October 1992. If you remember, during 1992, nagkaroon tayo ng Mount Pinatubo disaster. So TTKD was made to uplift the spirits of Angeleños. I know marami pong disappointed ngayon kasi when you say Tiktikan Terakan po, it's a feast po talaga. Actually, it's not just a event po. Naging tradition na po dito sa Angeles City. Very challenging for us yung last year 2020 and this year 2021 because wala nga tayong party, bawal face-to-face. So, ang ginawa namin is online. And then this year, gumawa kami ng parang Oktoberfest, pero food. Because we cannot drink eh. So, we partnered with other members na may mga food businesses and puro food lang tayo ngayon. Then, free delivery po lahat. Oktoberfest po kasi, it's a sub-event po of TTKD. For this year, it is also a fundraising project by JCI. Para makomplete po ang ating TTKD experience, nakapag-provide po tayo sa kanila rin na habang manonood, ma-experience din po nila na may magkain sila kahit nasa bahay sila. Maraming salamat po sa support nyo. And sa pag-supportan nyo pong ito, marami po tayong matutulungan. Community project po ng JCI sa mga scholars natin and sa mga relief po. And secondly po, sa mga lahat ng nag-orders, salamat din po dahil kung di po sa inyo, hindi magiging successful yung event. I hope na magustuhan nyo po and masuportahan nyo po yung mga nag-participate na restaurants po na mas makilala nyo sila. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Muli pong bumisita sa Pampanga ang tambalang Senator Ping Lacson at Senate President Tito Soto sa Pampanga. Dito nihayag ng dalawa na isang pulso ng mga Kapampangan sa mga naging dahilan kung bakit sila kakandidato bilang Pangulo at pangalawang Pangulo sa darating na halalan. Ang detalye ng balita niya ni Hati Tibinyo, Pau. Sa mga Pampanga noong kami magdesisyon. Sa ika-4 na pagkakataon ay muling bumalik ang Lacson-Soto tandem sa lalawigan ng Pampanga. Pagbibida ni Senate President at Vice Presidential Aspirant Tito Soto, mas lumakas ang kanilang loob ng suportahan sila ng ilang mga negosyante sa Pampanga. Hindi naman na pinangalanan ni Soto ang mga sumuportang negosyante. Subalit pagpapakita raw ito ng tiwala sa lideratong kanilang ilalatag sa oras na maluklok sa pwesto. Ang bigat ng feedback na binigay ng mga negosyante. Marami sila ron, hindi bababa ng 12, 14, 15, parang ganun tanda ko. At malalaking business groups ang represent nila. Kaya isa yun sa mga nakita namin na dapat talaga nagawin natin for the good of the entire country as far as business is concerned. Maliban sa malalaking business groups, marami rin umanong plano at proyekto si Presidential Aspirant at Senator Ping Lacson para sa mga micro, small, and medium enterprises. Ang sektor daw na ito ang dapat bigyang prioridad lalo na't labis silang apektado ng krisis na dala ng pandemya. Kaya naman maging ang tamang pagplano upang makabawi ang bawat namumuhunan, pinag-aaralan na rin daw ng Lacson-Soto tandem. Nagkonsulta kami sa mga business, sa business community. Doon namin nalaman, kaya nagbukas yung isipan namin, yung bottom-up sa budgeting system, pati sa budget planning, kailangan talaga zero-based. Ito yung aming pinupurso ngayon, pinag-aaralan tuloy-tuloy. Sa patuloy naman na substitutions ng iba't ibang kandidato, tikom ang bibig ni Lacson. We don't comment on our potential rivals in the May 2022 elections. No? Ang focus lang namin is to present ourselves, our platforms,
Kasama ring bumisita ni Lacson at Soto ang ilan sa kanilang senatorial candidates gaya ni Dr. Minguita Padilla. Ayon kay Padilla, dahil sa dumaraming COVID vaccine sa bansa, dapat ay madaliin na ang pag-roll out ng mga ito bago ma-expire. We have to vaccinate as many as possible sa mga probinsya. Dapat hindi ipolitika yung bakuna. Okay? Hindi dapat i-hoard. Tapos gawing parang kondisyon. Kung kakampi kita, bibigyan kita ng bakuna. Hindi dapat ganun. Yung mga ganun dapat parusahan yon. Karamihan sa mga tumatakbo sa national positions ay bumisita na sa Pampanga upang suyuin ang higit 1.4 million voters ng probinsya. Mula sa mga caravan hanggang sa mga barangay forum, lahat yan ay nagawa na ng mga kumakandidato upang makuha ang suporta ng vote-rich province ng Pampanga. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa kanyang pagbisita sa Pampanga, nanumpana bilang bagong miyembro ng Partido Reforma, si dating PNP Chief General Guillermo Eleazar. Dito niya na rin inihayag ang pagtakbo bilang senador sa ilalim ng Lacson Soto Senate slate. Nagbabalik si Rainiel Pawid. Matapos magbitiw bilang pinuno ng pambansang pulisya, tatakbo naman bilang senador sa susunod na halalan si General Guillermo Eleazar. Siya'y kabilang sa line-up ng Lacson Soto Tandem. Bago simulan ng Lacson Soto Forum sa Laos Group Event Center sa City of San Fernando, Pampanga, nanumpa muna si Eleazar bilang bagong miyembro ng Partido Reforma. Of the responsibilities and duties that membership into Partido Reforma entails. Ayon kay Eleazar, hangad niyang ilatag ang makabagong social security approach dito sa bansa. At nakita natin na hindi lang peace and order ito, laging kaakibat doon itong mga other social problems. Kagaya ng, for example, merong isang nag-away na dalawang lalaki, nagtagaan, pero malaman mo, ang problema pala sa patubig. Meron tayong nag-shoplifting, nag-snatch, makita mo pala, ang problema pala nun is dahil walang trabaho, walang security. So all of these crime statistics, pero beyond that, it is beyond peace and security, but social problem. Si Eleazar ay nakilala sa kanyang station inspections kung saan sinisiyasat niya ang mga tiwaling pulis at maruming mga estasyon. Si Eleazar ang pumalit sa kandidatura ni Paulo Capino, isang person with disability advocate na kalaunay nag-withdraw ng kanyang certificate of candidacy. Rainiel Pawid, CLTV News. Wala na pong makakalaban sa eleksyon 2022 si Pampanga re-electionist Vice Governor Delia Pineda. Ito matapos mag-withdraw ang kandidato ng Liberal Party para po sa pagka-vice-gobernador na si Ricardo Guevara kanina lamang 4:30 ng hapon. Ito po ang kinumpirma ni Kambinan Party Member Board of Directors at Provincial Administrator Attorney Charlie Chua. Ayon po sa isang reliable source ng CLTV News, isa-substitute sana ni dating Governor Among Ed Pandillo si Guevara para sa pagka-vice-gobernador, subalit hindi po ito tumuloy. Sa pagbabalik ng CLTV News, dating Pampanga 3rd District Representative at ex-City of San Fernando Mayor Attorney Oka Rodriguez naghain ng COC para sa pagka-alkalde. Natiling nakatutok ang magbabalik ng CLTV News.
wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Take that journey now with a Changhe Journey MPV M60. Changhe, change your drive. Para sa mga taong kusang nilet go, yung kapangyarihan nila para bumoto, hindi kasi nila nare-realize na para sa kanila, parang hindi makapangyarihan yung isang count, yung isang boto. Pero habang dumadami ang mga ganito na nag-iisip, lumalakas yung kapangyarihan ng hindi dapat manalo. Kasi hindi naboboto yung dapat manalo. Hindi naboboto yung tama at yung totoong may malasakit, yung totoong may kakayahan at yung totoong maaasahan. During martial law, almost 20 years tayo na hindi nakaboto. Maraming mga buhay at kaginhawahan, kaligtasan ng nasakripisyo para lang maibalik sa atin yung demokrasya. Voting is one of the simplest way on how to exercise democracy. I will exercise my right and my power to vote para may say ako sa kinabukasan ko kasi buhay ko yung nakataya.
Nagbabalik ang CLTV News. Sa withdrawal at substitution para sa halalan 2022, hindi lamang national figure ang tinututukan kundi pati sa kabisera ng Pampanga, may huling hirit din. Bumida nito November 15, 2021 sa mayoral race ng Ciudad San Fernando ang nagbabalik na si dating Pampanga 3rd District Representative at City Mayor Attorney Oscar Samson Rodriguez. Tanghali na nang dumating si Rodriguez kasama ang kanyang may bahay, pinipigilan at supporters na simple lamang ang pagpasok sa tanggapan ng Commission on Election of Comelec. Sinalubong naman ng palakpakan at pagkaway si Mayor Oka ng ilang dating nakasama niya sa City Hall. Ayon po kay Rodriguez, nais daw niyang bitbitin dito sa Ciudad San Fernando ang pangungobyernong epektibo, may respeto at disente gaya ng ikinakampanya ni Vice President at Presidential Aspirant Lenny Robredo. Walang katambal na Vice Mayor at slate sa City Council si Rodriguez, ngunit naniniwala itong maipapanalo niya ang laban dahil mula umano ang mga Fernandino sa kanyang legasiya hindi lamang noong mayor, kundi pa noong pati po siya'y kongresista sa ikatlong distrito. Voluntary substitution ang nangyari sa pinsan nitong si Lucito Samson na naghain ng kandidatura sa pagkaalkalde sa ilalim po ng Liberal Party. Isang sonographer si Samson at naghain naman umano nito ng COC noon upang bigyan ng daan at kumbinsihin ang pinsan sa pagbabalik sa mayoral race. Sa punto po ito, makakasama po natin live ang nagbabalik, no, ang mayoral aspirant po ng City of San Fernando, wala pong iba kundi si Attorney Oscar Rodriguez. Magandang gabi po sa inyo, Attorney, at welcome po sa CLTV News. Magandang gabi, Jen, at magandang gabi sa ating mga tagapakinig. Opo, nabulaga po yung mga Fernandino, no, sa paghahain nyo ng Certificate of Candidacy ngayong araw. Was this a last-minute decision or tulad po nung nabanggit natin kanina sa National Day, drama po kasi, no? Pero on your part, ito po ba ay planado or was it a last-minute decision, sir? Hindi, ito'y na resulta ng mga developing factors na naglunsad nitong ating pagbabalik bilang isang kandidato for mayor. Hanggang last night, alam ng family ko, ang napagkasunduan namin, hindi na ako papagitna. Yun ang napagkasunduan. Pero naitanong ng aking panganay, Dad, bukas sana huli na, tauli na nga do, nanong kaya kang final decision, biniro ke. Hindi na nin Development National, mabubuisit ko, igagaligit ko. Baka na ano iniya, bala mo mag-file ko, bali nga lang pera. Basta pagawa ko akong posters, pinayakat lareta, balura rin malda, natatagal. Gusto na kanina tayo. Importante, relieve kay sarili ko kayong obligasyon ko kayong balen. Kaya bigay kay sarili ko pa si Bayo. Nung tagapinde, good. Nung ali, well and good mo rin para kakuha ko. So, kabira-bira, mamiro ko mo eh. Ay, onay tangaw-san ng biro nga siguro. Nung makanyan dada na kailangan na maraming mong kompleto ang dengue ang papelis. May bigla ako. Huling against yun yung panganay ko na at yung naging kasunduan. O sinalod na yung Junjun. Ating kaya kasing chat group balang bengi. O sa enuran. Madada na balura ka na tinubruban. Si Sian may sarili mo na nung file kaya na tributan. Kailangan maraming mong i-prepare. Aba, may relief kong bigla. Sabi ko, i-read na ako at ang signal din nga ako. O, pangaras abak ka marami, ayaw kay metong kareng cross leaders. Sabi ko mag-assess na. Huli nga kung naman may paindatun kaya madilyari kay Babo o kailing kapaligiran. Wala mo malungkot po rin ang pong akibata na makilang ang pong gawang paralan. Pang magindaki na ako niling pamagbay. Nang bigla di salangan. At
kanya mag-desisyon niya itang metong kaluguran. Binurong niya kaya ni netong na desisyon isipan niyang makasaw gusto kayong labanan. Ay, obliga ako. Sabi ko, kailangan ko mag-file up. At lalo kung may biglaan, nasabihan ko ito, makananwa ng Mrs. Rodriguez, tuki ko, aliya, against siya ng mga tuki yung pag-file. So wala mo masanting lang indikasyon din. In so far as they are concerned, no problema. Opo. So may basbas ng pamilya po, ano? May basbas ultimately. Okay. Ang sabi po ninyo, meron kayong mga parang nakikita na hindi po ninyo nagugustuhan, ano? Ano po yung mga obserbasyon po ninyo, no? Kung kaya kayo po ay pumunta, no, sa ganitong desisyon, ano, na sa huling araw ng substitution or paghahain pa po, no, ng certificate of candidacy, biglang nagdesisyon po kayo na sige, mukhang kailangan ko talagang bumalik sa Ciudad San Fernando para pagsilbihan yung mga Fernandino. Since may basbas na rin po pala, no, mula mismo sa pamilya po ninyo. Well, medyo hindi ko gusto. Yung nakikita ko sa national level na parang ginagawang laruan ang pamimili ng leader, ang ating demokrasya, parang inaabuso. At pagkatapos, itong seryosong kandidato natin na dapat tangkilikin para sa aming pananaw, siya ang magliligtas sa kasalukuyang sitwasyon natin sa ating bayan, para bang pinabaliwala, para bang nakakasigurado silang iilan lang nagpapaandar ng sitwasyon at nagdidiktan kung ano ang mangyayari sa darating na halalan. Para bagang kung manonood lang ako, hindi magandang tingnan at hindi maganda ang dating sa aking sarili bilang isang pakyalamero. At ko rin na gusto yung mga nangyayari sa lokal. Ang ating partido, tinignan ko, halos walang kandidato. Para bagang hindi namin alintana kung anong nangyayari sa gitna. So, nagdesisyon ako with this basbas ng aking family at walang duda, walang palakit na ako ay papagitna. At sa aking pananaw, kung mananalo, maraming salamat. Kung matatalo, maraming salamat din at ako'y pumagitna. So matatalo dito, nanalo rin ako sapagkat pinagbigyan ko ang bulong ng aking konsensya. Utos ng panahon, ng pangangailangan at ng ating bayan. So, alam mo ba, Jen, nung ako'y pumagitna pagkatapos pag-uwi ko, ang gaan-gaan ng pakiramdam ko, tanong na aking panganay, what do you feel, Dad? Sabi ko, I feel relieved, Iha. Ang totoo. Para bang naibigay ko na ang isang bahagi ng aking obligasyon sa bayan with that filing. At mukhang na-miss din po kayo, attorney, na mga nakatrabaho nyo, no, sa mahabang panahon sa City Hall. Nakita po natin yun doon sa live report ng ating kasamang si Paulo G. Santos. Pero ilang taon din po kayong nagpahinga, no, sa mundo ng politika. Magkaroon lamang po tayo para magkaroon ng refresher, no, sa naging panunungkulan po ninyo. Maaari po ba kayong magbanggit, attorney, ng ilan sa mga legasiya na iniwan po ninyo sa siyudad ng San Fernando? Alam mo, Jed, marami ang magtataka. Nung ako'y po, hinamon ko yung mga kasama ko sa konseho, nung ako'y imbitahin yan ang tradisyon. Sabi ko sa kanila, ang talagang trabaho natin, ang talagang tinanggap nating hamon, ay maging bahagi ng galaw para tumaas ang antas ng pamumuhay ng mga Fernandino. At the time na maupo kami, 19% ng mga middle class. Noong after 5 years, magpa-survey ako sa mga grupo ni Bishop Palyares sa Assumption. Almost 1 year,
ang survey down to the household level. Ang nagresulta ng kanilang survey, nag-report 59-point-something% ang mga middle class. So palagay ko isang legacy ko yon na sa aming galaw, sa aming taimtim na paniniwala na magiging instrumento kami ng pagbabago ay naging buhay na halimbawa ang nangyari dito sa siyudad ng San Fernando. Ang legacy ko na ibigay halos ang oportunidad sa mga kawawang gustong mag-aral, lahat ng mga integrated schools na yan ay in-re-aid para kahit walang pera ang pamilya, pwedeng matapos hanggang high school man lang ang kanilang anak sapagkat hindi na magta-travel, wala nang kailangan pamasahe. Kahit na hindi nag-almusal, pwede pumasok ng paaralan, sa barangay lang naman yun. Now, nung makita kong kailangan pa rin matapos sa kolehiyo yung mga bata, na walang-wala, pinutap namin yung City College of San Fernando. Libre lahat yan ng panahon ko. At kaya kami ng isang napakagandang eskwela para sa kanila na hiningi ko sa yumaong Pinoy at naibigay namin. At pangatlong pinaka-importanting legacy, marami yan kasi kami ang halos nanalo ng mga pinakamaraming international, national, regional awards sa pamamahal. At consistent yun, palagi kaming one of the 3 cities na most competitive. 2 beses kaming Hall of Famer doon sa most business-friendly city sa buong Pilipinas. Sa regional, walang makakadaig sa amin. Now, pinutap namin yung City College of San Fernando, libre lahat. Can you imagine the first time na makihalubilo, makipag-compete sa national competition board, ang ating mga estudyanteng natapos dyan? Kung nakuha lang natin yung requirement sa number of competitors, number 7 tayo national, ha? Can you imagine that? So, legacy yan. Ibig sabihin, edukasyon, binigyan ko ng oportunidad ng lahat. At yun ang pagpapasalamat ng mga almost 50,000 scholars na yan ang oportunidad na makapagpapalagay ko legacy yan. Pero ang importanting legacy na gusto kong ipanday sa kaisipan ng mga nagmamasid at nakakakita na ang karukahan pala hindi sagabal sa pagbibigay ng transparent, honest, effect, good governance. Palagay ko walang makakabibati sa atin sa nangyari sa San Fernando transformasyon at mga na-publicize na katotohanan ang San Fernando ay sentro ng good governance. Yun na aking alam noong kapanahonan natin, ang gusto kong ibigay na iwang legacy na ang good governance ay hindi nakakalimutan at yun ang tunay na daan para ang nagnanais na maglingkod sa bayan ay mahalal ulit-ulit because of good deed, because of good governance. Gusto ko legacy yan. At gusto ko ring iwang legacy na ang karukahan pala ay hindi sagabal para makapagsilbi. Hindi mo kailangan bumili ng mga boto para ikaw mahalal. Kailangan marugdog at taimtim na pagnanasang magsilbi at kompetente ka. At wag mo lang kalimutan yung sinumpaang katungkulan na yan ay tatangkilikan ka ng sambayanan. At yan ang gusto kong iprubehan ngayon. Sa aking pagbabalik, gusto kong makita na ang ganyan bang bagay ay hindi nakakalimutan. Yun ay tamang direksyon ng pagbibigay ng tamang kultura sa ating mga kababayan, lalo na yung mga naghahalal. Yan ang gusto kong panghuli na pruebahan dito sa ating bayan sa labanan sa susunod na araw. Okay. No doubt na kayo po ay isang veterano na, no, sa bilang isang politiko. Sa inyo pong pagbabalik, no, Attorney, ano pa po ba ang gusto po ninyo or naisip pa po ninyo o pangarap pa ninyo, no, para po sa mga Fernandino, para sa City of San Fernando, kung sakaling kayo po ay muling palarin at
maging muling pinuno, no, ng Syudad San Fernando. Ano pa po ba ang plataforma, ano pa po ba ang may offer natin para sa mga Fernandinos? I'm sure ito po ay talagang hinihintay at nais pakinggan, no, ng mga Fernandino ngayon. Yeah, hindi natin may tatatuwa na lahat tayo ay tinamaan itong COVID pandemic. Lahat ay tinamaan, mga big businessmen, mga maliliit, mga wala, lalo na yung mga wala. Kahit na yung tinatawag nating dati-rati nandoon lang at pangiti-ngiti sa dami ng kanilang kinikita, sa ganda ng kanilang investment na mga kumpanya. Ngayon, tinamaan lahat yan. Marami ang nagugutom ako dyan. Marami umiiyak pag nakikita nila ang kanilang pamilya na halos walang maialay na pagkain. So, sapagkat naapektuhan ang ekonomiya natin, naapektuhan ang marami nating mga kababayan, titingnan ko kung paano makakatulong na huwag munang obligahan na magbayad ng todo sa mga malalaking binabayaran nila. Halimbawa, question of studies yan, ng property tax, ng mga iba't ibang fees. Kung pwede, bawasan yan sapagkat malaki naman ang dadating na pondo ng syudad sa pagkaka-implement ng desisyon ng Supreme Court sa Mandanas case. Kasi halos doble ang ira na ay bibigay sa mga local government units, lalo na sa mga syudad. So malaking bagay yon na pupunta sa kaban ng bayan at pwede nating alisin ang masyadong burden sa mga tinamaang mamamayan dito sa mga taxes na ito, kahit pansamantala man lang. Pangalawa, gusto nating ibalik itong oportunidad na ito na ibibigay natin noon sa mga kawawa na gustong mag-aral. Kailangan ipagpatuloy natin yung free educational program natin, among others. At isa na aking kinalulungkot sa ngayon, can you imagine yung mga magsasaka na hindi dapat samaan nitong COVID-19 pandemic sa kanilang ekonomiya, sapagkat tuloy-tuloy naman ang kanilang pagtatanim, kabukahay. Pero bagsak sila, halos lugmok sapagkat ewan ko sa pamahalaan ito, halos negative ang kita ng mga magsasaka sa kadahilan ng masyadong mababa ang puha sa palay, napakataas naman ang kostas ng pagtatanim. Kagaya halimbawa ng fertilizer, can you imagine from 1,800 ngayon 2,200. Paano pakikita ang magsasaka doon? Titingnan ko kung paano papagpatuloy o may dadala sa atensyon ng nasyonal itong problema na ganap. At pagka si Lenny ang nanalo, 100% alam ko ay gagalaw para solusyonan ito. Kasi nung magpasya siya dito, yung clarification law. At yun ang tinatamaan, yun ang tumatama sa mga magsasaka. Among others, gusto kong maibangon ulit ang ekonomiya ng at least ng ating siyudad kung ako'y mabibigyan ng pagkakataon. Like po, attorney, kung sa inyo pong pagdidesisyon, kasama po ba yung naging desisyon din ni VP Lenny na humabol bilang Pangulo? Or nagkaroon po ba ng pagkakataon na siya mismo ay kinausap niya kayo at kinumbinse na muli po kayong bumalik at magserbisyo sa Syudad San Fernando? Hindi naman directly ganoon. Ako ang nag-offer ng pagtulong sa kanya. Alam naman niya kasi kasama namin. Alam, isa ako sa mga nag-joke sa kanya na tumanggap ng hamon na humabol, lalo na nang si humabol ng Vice Presidente. Malapit din kami sa kanya at alam namin yung naging buhay ng yumaong asawa niya at nakasama namin sa Kongreso ay kasama namin sa partido noon. Hindi ko maitatalikuran yung aking obligasyon sa kanya kahit hindi siya nagsasabi na diretso. Kaya ang aking ginawa ay
isang resulta o bahagi ng aking naising makatulong one way or the other sa kanyang kampanya para maging presidente natin at makatulong sa tunay na pagbabago sa ating bansa. Okay. How do you plan to campaign po, attorney? Kasi wala ho kayong katambal, wala po kayong vice mayor, at wala rin po kayong slate sa city council. Ano po ang plano ho ninyo? Paano po kayo mangangampanya? Alam mo, Jen, hindi ko naman sinasabing thank you for the COVID pandemic. Pero para bang makakatulong sa aking sitwasyon na walang pera, na hindi naman pinaghandaan ito ng gusto. Kailangan ngayong mag-meeting, bawal yung meeting. Hindi na pwedeng mag-house to house sapagkat po health reasons o in connection with the COVID pandemic. As much as possible, dinidiscourage yun. Hindi na pwede yung labas-masok sa mga headquarters, yung maraming mga tao. Hindi pwedeng magpulong ng mga kalakihan. So ang ibibigay mo na lang sa mga tao ay sarili mo. Ang kagandahan ng sitwasyon dyan, 9 years akong city mayor, 17 years akong congressman, nakasama ang siyudad ng San Fernando. Alam nila yung aking mga ginawa. Marami yung aking natutukan, marami ang aking nakahalubilo, marami ang nakakita kung anong ginawa ko. So makinarya hindi na kailangan. Paalam mo lang sa mga tao na nandyan ka, na ibinibigay mo ang sarili mo para isa sa mga pagpipilian. Sa aking pananaw, hindi kailangan ng tunay na makinarya kagaya ng ordinaryong labanang politikal. Because it's a unique situation where you can only, as much as possible, talk online, kagaya nito, or ipaalam lang through posters na ako'y kandidato. Kilala na kasi ako eh. Yung talagang ayaw sa akin, kahit na anong gawin ko. Yung mga talagang binabayaran, kahit na may pera ako na hindi ko naman gagawin, mamimili ako. Yung walang prinsipyo kung magboto, nag-aantay ng how much, hindi ko kailangan ng mga yon. Ang kailangan ko yung mga tapat at naniniwala sa style ng aking pagsisilbi. At yung iniisip kong makinarya ko. Subukan ko. Kung itong napakarami na ito na nakakita ng aking ginawa, tatalikuran ako, wala tayong magagawa. Pero na rin ako sapagkat itinaya ko ang aking sarili, ibinigay ko sa kanila yung opportunity na makapamili at kung tatanggihan tayo, salamat na rin. Ang importante, ginawa ko ang aking obligasyon sa bayan. But I am positive that with what happened in the last elections where I was in, natalo ako sa buong distrito except dito sa siyudad ng San Fernando. Hindi pa ako dala ng mga kaibigan natin sa isang relihiyon na maraming mga botante. Nanalo ako ng votes. So naniniwala ako dito sa siyudad ng San Fernando, hindi na kailangan yung mga makinaryan normally ini-establish ng mga politiko. All right. In as much as we want to hear more from you, sir, kulang po yung ating oras. Siguro po, imbitahan po muli namin kayo upang mas mapag-usapan pa at marinig pa ang inyong pong plataforma, ang inyong pong plano para sa Ciudad San Fernando. Anyway, good luck sa inyo, sir. At kayo po ay mag-ingat at patuloy po nating tututukan ito pong politika sa City of San Fernando. Mukhang makulay at marami po ang pagpipilian ng mga Fernandinos sa darating na May 2022 election. Maraming salamat po sa inyo, attorney, at God bless you, sir. Maraming salamat, Jen, at keep safe also. Thank you. Thank you, sir. Mga karehiyon, si City of San Fernando Mayoral Aspirant Attorney Oscar Samson Rodriguez. Tumutala sa pamabalik ng CLTV News. Women's rights advocate na si Sally Crisostomo Ojano inaresto sa bisa ng isang warrant na inilabas noong 2006 at face-to-face classes sa Piling Paaralan nagsimula ngayong November 15. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News.
This program was brought to you by Shore 360. Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot dahil handa na ako. Hindi na ako kabado, anuman ang marating sa tulong ng family planning. Alam kong kaya ko dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Walang takot at kaba. Pag may plano, protektado. Next on Business Unusual. A woman who is always ready to roll up her sleeves in order to achieve excellent results. Get to know Edna De Jesus Eufemio and how she built her success on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Crafted latte art, customized cakes, and a relaxed ambience. All these and more at Sweet Little Things Cafe. And your one-stop shop for all things Korean. B-Mart is open to serve you and your Korean shopping needs. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch her live simulcast on her official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita, inaresto ang 64 na taong gulang na child at women's rights leader sa Malolos, Bulacan nitong linggo ng umaga dahil sa kasong rebelyon na isinampa noong pang 2006. Sa Facebook post ng anak na si Carla Ujano, inilahad niyang inaresto ang kanyang ina na si Maria Salome Crisostomo Ujano bandang alas 10 na umaga pagbalik nito mula sa kanyang regular na pagja-jogging. Nakasa din sa post na ang mga pulis na umaresto raw sa kanyang ina ay may kasamang mga taong nakasibilyan. Nagtanong daw ng ID si Ujano mula sa mga ito ngunit wala raw silang naipakita. Wala ring impormasyong ibinigay ang arresting officer. Ikinagulat ng pamilya ng NGO leader ang iprenesentang warrant of arrest para sa kasong rebelyon na may petsang June 28, 2006. Ayon po sa pamilya, hindi raw nakatanggap ng court summon o imbitasyon mula sa kahit anong korte si Crisostomo Ujano bago ang ginawang pag-aresto. Dinala si Crisostomo Ujano sa tanggapan ng pulis sa Malolos, Bulacan bago inilipat sa Camp Crames sa Quezon City. Ayon po sa Police Regional Office o PRO3, nagtago raw ng 15 taon si Crisostomo Ujano at naaresto sa manhunt operation. Sa statement na ipinost ng PRO3 sa kanilang Facebook, kinilala ang rights leader bilang Crisostomo Maria Salome Icarasil. Pero sa Facebook post ng anak, Maria Salome Crisostomo Umano o Crisostomo Ujano ang ginamit na pangalan ng ina. Sinabi rin ng anak na Ujano na hindi nagtago ang kanyang ina na aktibo sa kanyang organisasyon mula pa noong 1990. Si Crisostomo Ujano ay nagsilbing miyembro ng Women's Crisis Center hanggang 2007 at naging National Coordinator ng Philippine Against Trafficking noong 2008 hanggang kasalukuyan. Dagdag pa ni Carla, walang batayan ang nasabing kaso dahil noong 2005 ay aktibo ang kanyang ina sa paglilingkod bilang Executive Director ng Women's Crisis Center. Wala raw siyang kaalam-alam na kaso dahil wala namang ipinadalang impormasyon.
sa kanyang ina. Ayon po sa PRO3, ang warrant of arrest para sa rebellion criminal case number 2006-554 ay initially Virgilio Alfacora, ang presiding judge ng Regional Trial Court Branch 59 sa Lucena City noong June 28, 2006. No bail po ang rekomendasyon sa kaso. Sa ibang balita, balik eskwela na ang ilang sa ating mga karehiyon sa Zambales matapos simulan ang pilot testing ng limited face-to-face classes sa lalawigan ng Zambales. Bagamat malaking hamon, tiniyak naman ng DepEd at ng provincial government na sa pagtutulungan ng kanilang mga tanggapan at ng komunidad, magiging susi ito upang maging matagumpay ang pagbabalik klase. At ito pong detalye ng balita niya. Malaking hamon sa mga napiling paaralan mula sa School Division ng Zambales sa mga paghahanda para sa pagsasagawa ng pilot face-to-face classes ngayong araw. Hindi maiwasan ang pangamba sa mga guro dahil nandyan pa rin ang banta ng pandemya. Ngunit dahil sa suporta ng pamahalang panlalawigan ng Zambales, ang mga guro nabigyan ng pag-asa. Nangako kasi ang pamahalang panlalawigan na sasagutin ang lahat ng mga test na kakailanganin ng mga guro bago at matapos ang gawain tulad ng rapid antigen testing at RT-PCR test. Siniguro din ng pamahalaan na magiging matindi ang koordinasyon nito sa 3 munisipyo kung saan 10 paaralan sa indigenous people community ang magsasagawa ng face-to-face classes. Ito'y upang madali ang pagbibigay tulong sa lahat ng pangangailangan ng mga guro, mag-aaral at ng buong paaralan. Kabilang sa nagbukas ng klase ang Banawen Elementary School sa San Felipe, Belbel Elementary School, Burgos Elementary School, Magisgis Elementary School, Moraza Elementary School, Owaog na Block Elementary School, Nacolcol Integrated School at Palis Integrated School sa Botolan, Baliwet Elementary School at San Marcelino National High School sa San Marcelino. Ayon pa sa School Division of Zambales, malaki rin ay pinakitang suporta ng mga mamamayan na nasasakupan ng mga paralang kalahok sa nasabing gawain. Aktibo raw nakibahagi ang mga community elders sa paghahandang ginawa ng mga paaralan. Ilang araw bago ang pilot implementation ng face-to-face classes, naging puspusa na ang paghahanda ng mga piling paaralan sa bansa upang masiguro ang maayos at ligtas na pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral. Sa pinakahuling press conference ng Kagawaran ng Edukasyon kasama si DepEd Secretary Leonor Briones, ibinida ng mga opisyal mula sa Region 3 at Region 12 ang kanilang kahandaan, partikular na ang safety at health protocols na ipaiiral sa bawat paaralan. Inaasahang mahigit 500 mag-aaral at 75 guro mula kindergarten hanggang grade 3 at senior high school Tech Foxtrot ang muling babalik sa silid-aralan. Alinsunod sa Joint Memorandum Circular No. 1 ng Department of Health at Department of Education, ang face-to-face na klase ng mga mag-aaral ay magsisimula ng 7:30 at matatapos hanggang 11:30 ng umaga, samantalang patuloy naman ang printed modular modality sa hapon. Jennifer Salenga, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Mga karehiyon, 40 days ka lamang po at mas mabilis pa itong kumalat kaysa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon.
Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin Piliin ang katotohanan.